Ako? Sa may Yes. ako, day. Nagagapon ang bana. Ay! Mag-usab, mausab ba? Ha? Subo mo dahil. Mausap ang bana. Kasi na magtari. Mag-usap ang bana. Mausap ang bana. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. Hi! The sky, we are heroes Maningkamutan na ako mag-minus-minus nagkaon ba? Ano dahil? Sa dahil mong kuhan ron? Kay sobra nagka-batch na Pilitin bang nini mo ron? ni us-us na ko mga 57. Saan na pila dahil? Sugkaon! Ako? Sa may Yes. ako, day. Nagagapon ang bana. Ay! Mag-usab, mausab ba? Ha? Subo mo dahil. Mausap ang bana. Kasi na magtari. Mag-usap ang bana. Mag-usap ang bana. Mag-usap ang bana. Mag-usap ang bana. Ano na? Mabatian ay ng area. Tanaw ro ko yan. Muingon na at siyang nagpanuban. Baltag jigli ka no. Saan sa mag-iwas bo? Sa Esbon? Wai, mag-usap ka. Uy, kan! Magpatambok kay ka din ba? Magpaliwa niya, patambok ka rin. Magpatambok. Hindi ako patambok eh. Ikaw ga, sa'yo mo ka? Sa'yo mong... Wag ko ang ay usbon. Ha? Unta, daga pa mapa-surprise. Hindi na ako mag-mook. Ha? Baby, ako matay alas 8 baby. Kasapaan mo kay Dua pa'y walking ba? Siya po duwa'y walking. Kanang biking man rin. So, day. Boy, kayo maghangos po. Ang kanay mo, nani siya ikakuan. Ang sa'yo mong solusyon mo? Yayar sa risuan. Sila magtagay. Kausa na lang yun. Kaya ikaw, Ma'am Flor. Ang resolution kay Kuan kanang dapat mahuman ako sa mga trabaho o niya. Dapat unta maminyo na ko or. Town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.